Handa ka na ba para sa Pista'y Baley 2024? Sagot namin ang isang linggong puno ng saya at excitement. This is the town's 410th anniversary with the theme, Magangganan Bayambang ni Dumaduma. Narito na ang mga activities na di mo dapat palampasin. April 1, Farmers Day Celebration. Yaman ng Bayambang ating ipagmalaki sa Farmers Day Celebration, kung saan kanilang ibibida ang iba't ibang makukulay na gulay at prutas na bunga ng kanilang sipag at pagtatiyaga. Tara at ating pagmasdan ang mga sariwang agricultural products ng Bayambang. Also, April 1, Grand Opening of the Town Fiesta. Halina't makiisa sa isang misa para sa isang matagumpay na fiesta sa April 1 sa ganap na alas 4 ng hapon sa Bayambang Event Center. Pagkatapos ito ay mamangha at sumabay sa napakataas na energy, mabighani sa kanilang creativity at damhin ang napakainit na passion ng mga mahuhusay na street dancers mula sa Bayambang at ilang kalapit bayan. April 2, Matalonggaling Awards. Kilalanin ang mga outstanding at exceptional Bayambangeños na nagpakita ng husay at galing at umani ng napakaraming achievements sa kani-kanilang larangan at nagbigay ng karangalan sa Bayambang. Ang gabing ito ay puno ng inspirasyon at isang selebrasyon ng tagumpay ng ating mga ipinagmamalaking kapwa Bayambangeño. Ito ang Matalonggaling Awards 2024. April 3, Little Mr. and Miss Bayambang 2024. Cuteness overload naman ang ating masasaksihan sa Little Mr. and Miss Bayambang 2024 dahil sa mga bibo at charming na bulilits ng bayan. Tara't magbalik tanaw sa ating magagandang alaala bilang mga bata sa pagsubaybay ng mga talentong taglay ng mga kandidato ng Little Mr. and Miss Bayambang 2024. April 4, Search for Binibining Bayambang 2024. Heto na ang pinakamagandang gabi sa bayan ng Bayambang na patutunayan ng mga naggagandahang dilag ng bayan. Mga binibining nagtataglay ng beauty for love and service. Sino kaya sa kanila ang mag-uuwi ng corona ngayong taon at tatanghaling Binibining Bayambang 2024? At syempre, hindi makukumpleto ang gabi kung hindi masisilayan ang performance ng dalawa sa mga pinakasikat, pinakatinitilian at pinipilahang aktor sa showbiz. Walang iba kundi sina Dominic Croquet at ang nag-iisang Pila na Kabalian. April 5, People's Grand Ball and Balikbayan Night. Oras na para mag-relax at mag-enjoy kasama ang ating mga kababayan habang kinakantahan ng isa sa mga OPM legends na produkto mismo ng Pangasinan. Walang iba kundi ang sikat na singer at aktor na si Haji Alejandro. Kay ganda ng ating musika, kay ganda. Kaya ano pang hinihintay mo? Ihanda ng iyong pangmalakasang outfit para sa masquerade party ng People's Grand Ball and Balikbayan Night. Also, April 5, Mega Job Fair. Tiyak na maraming magiging masaya sa kapistahan ng bayan dahil napakaraming oportunidad ang magsusulputan para sa mga naghahanap ng trabaho, mapa-local man o sa abroad pa yan. Prepare your application documents para ready to go na for interviews sa ating gaganaping Mega Job Fair. April 6, Kalutan Concert. Party ba, kamo? Papahuli ba naman ang pinakamasaya at pinakapasabog na Kalutan Concert pagdating sa mga pinakasikat na singer at banda ng bansa? Dalhin ang mga barkada at buong pamilya sa Pangasinan State University Bayambang Campus Grounds at sabay-sabay na mag-chill at mag-ihaw habang pinapanood ang performance ni Taylor Swift. That's what I tell 'em, no rules.
Coach Bamboo. Sa makakapatid, kaibigan, hanggang ako'y humihinga, may pag-asa ba? Ready na rin ang Avant Music at Outplayed Band. Let's party, Bayambang! Tunay nga na ang Bayambang is where the best things happen. Kaya't be ready for the Pista'y Baley 2024. Magangganan Bayambang ni Dumaduma. See you, Kabalayans!